Guys, hapon na naman. Magsasarado na kami mamaya. Pero may last pa ditong tinitira. So, ganito magsira ng cup. Hub, prepare yung hub. May sprocket. It's a light man. Mukhang madilim yung mundo natin. Eh, ito. Ano to? Boss. Gulong interior. Anong gulong? 300 by 17. Lane bulldog. May gagawin pa pala. Nakikialam na ako. Hindi ah. Yan, kukuha tayo ng gulong. 300 by 17. Bulldog. Where are you? Aray ko, butang ina. Ito. 300 by 17. Bulldog. Aray ko. Ito. Interior. Walang labor yan, pre. Okay lang, pre. Ay, kaya yan, pre. Nakabaklas naman eh. So, kahit walang labor. Kakabit tayo ng gulong, 300 by 17, bulldog. Para ano? Ayun, magagawa ka pa nga ng spring, pre. Ayan, mag-juice. Repair hub. So, yun yung gulong. Mag-juice. Sira. Jokes, kakabit tayo ng gulong 300 by 17. Parang kasya pa ito sa side wheel niya. Vlog na jokes. May pare, nakalap na yung mga gamit. Hira. Pinapalit na. Tapos! Paresa tayo. Paresa tayo, botchog, no? Botchog. Yung kasama nyo ngayon na yung nakapagpagod. Jeremy ko. That's done.
Magpapasalamat nga kami kasi may papagawa din isang double good. Kaya pipitsugin lang tong shop namin. Papagawa siya dito. Napakalaking bagay sa amin yan. Sa amin dito. Taga go for go. Nakakasaya. Kahit pangit ang amin siya. Yung babalikan na ng girlfriend. Binabalikan na? Sorry. Nakamove on na ako. May bago na ako dyan sa tabi-tabi. Sakat ba kayo lang? Magkano yung kaya? Magkano po? Sari-sari gawain. Mura lang. Yung ano na lang. 50. Pwede na 50. 50. Tapos nagkita tayo sa daan. Libre mo ako lugaw. 50. Oh, bakit tayo yun dito? Sure ka? Yalikan siya ko. Pwede siya yun. Sa highway. Mapula, maputi siya, pero ba't ganon? Nandiyan na? Nakita mo na? Okay. Kailangan ko pa gumawa ng system. Kailangan ko pa yan rin. Agad-agad yan. Yan si Pare, nagre-repair ng hub. Hindi niya mahanap yung panungkit. Nasaan na naman napalagay yan? Ayun, nasa ilalim ng upuan mo, sir. Yan. Samot-saring gamot. Gawain. Tapos na gawain natin. Naikapit na natin yung gulong sa interior. Okay na to, pare. Malinis na. Okay na, Mr. Napahutan. Salamat sa pagpapagawa, sir. Balik po kayo. Pag mayabang mo sa Go for Gold na dito ka nagpapagawa. Salamat, sir. Balik po kayo. Magpapa-autograph ako sa iyo. Autograph. Salamat, sir. Uwi ka na. Ingat ka. Tatambay ka pa pala. Sige. Ayusin niyo parada niyo. Hindi ko kayo mapalayas. Pare, ano yan? Inidilaan pa pala yan, pare. si pareng Clyde. Yan. Nagre-repair siya ng hub. Yun. At eto naman yung pakialam, merong tambay. Pumuri din. Pisyo. Yun ang trabaho niya dito. Mang inis. Yan. Yan, si pare. Pare, ano yung kinukot-kot mo? Yung Pinatanggalan ko ng tinga. tinga, yung ngipin, pare. Tanda ano kaya? Yung mismong nakakabit na batalya. Meron. Alloy lang. 270. 270, pare. I-adjust tabulya ko yan. Depende yung gusto mong dito. Ano mo kaya? Iikot mo yung pinaka ganito niya. Pedal. Kaya ano mo ganyan, tapos dito siya. Ayan. Basta hindi tatamaan, no? Di tatamaan na yan. Kaya pagkata. Huwag mo na ikabit. Buisit. Paano na may stand yun?
Okay. Mahirapan siya magkano. Yan yung mga parts. Nililinis. Lagyan natin ng gas. Para lumambot na siya. Yan, malaki ka ng tatamaan. Ano? Ikaw, malaki ka ng tatamaan. Pare, binabasa ko kunti para ano? Gas. Sisindihan na lang pare pag ano. Isang boss. Sama ko. Alive. Today alive. Yeah. Go. Yan yung mga tambay namin. Ay, masasabi mo. Hey, what's up? Binigyan ako jokes. Ano yan, jokes? Ano yan, jokes? Ah, siyan. Ayun sa ate dyan. Ewan ko, bigla akong nilapitan, binigyan ako. Sa ate. Ayun dyan, sa loob. Doon? Hindi, ikaw kasi yung nagkabit mo no, dati. Kinabit mo. Kinabit mo kasi yan. Pala. Oh, nakalimutan mo na. Siyempre. Hindi ka niya nakita nung na-pre-taste dito. Nung na-pre-taste dito. Lubos niyan sa Pogi ko YouTube talaga. ko rin eh. Wala na kami customer. Isa na lang. Ito sa Monday, ano? Sarado bukas. Tuesday na. Tuesday na ito babalikan. Yan. Last na yan. Tatapusin na lang yung realign. Ito. Naantay na lang namin yung kukuha. Ito. Naantay ko na lang uuwi. Di ba siya uuwi? Hanggang magsarado daw kami. Yan, mga yan, di pa yun uuwi. Mamaya pa mga yan. Meron lang, no? Long nose, boss. So, ano yan, replacement ng springs eh. Hindi naabot. Ito yung papalitan. What to? Hindi makita. Napakaliit. Yan. Yun yung nagpapagalaw ng pinaka ipin nung ano. Kaso, babali na siya. Kaya papalitan ng bago. Oh, ayan. Naghiwalay na nga. Ayan. So, hindi na pwedeng ibalik. Kailangan ng bagong gawa. Gawa-gawa na lang. Yan, kagaya niya ginagawa ni pare. Oh, improvise. Kaya kung may mga problema kayo mga ganyan, huwag nyo na problemahin. Kami nang bahala dyan. Kami na bahala. Dadagdagan namin. Dadagdagan namin yung problema nyo. Kawawa kayo. Yun ang bahala. Ito ko sa inyo kung paano mag-repair ng Matibay ka pa rin, kuya doon. Oo, siyempre. 24 oras na. Kasi may Mahaba matibay, pa. hindi nga nabubid sa BGS nagtatapoy. pang klase ka talaga. Dito pala nabubid. Manghawa pa. Oo, nakikita mo. Parewa na. Galing ah. Galing talaga sa inyo. Uy, yun. Nakagalaw na. Yan. Ready na ulit. Pwede na. So, Improvise. tama na yun. Nagalaw na dalawa. Ayos.
Bearing. Natiklop yung isa. Di pare, lagyan mo lang na langis yan. Hindi pa nagdadala doon na. Yeah. Hindi lang pa nagdadala na. Mahaba pa. Mahaba pa. Babawasan pa yung spring. Babawasan yung spring. Mahaba. Tutukod. Ah. Yun, malagitik na. Okay na yan. Sigurado na yan. Kaya 2 pounds lang. So, 2 pounds. Okay. Makakasama lang naman sa built-in na bike yan. Built. Guys, babalik na yung mga pyesa. Okay na yung pinakano. May nag-away kanina sa tibagan Yan yung Natex 1 na. Nagbanggaan single. Ito yung Nagbanggaan pa yung ramport na nga, lalaki ng bato. Yan. Yan, kaya hindi na kumakapit, hindi na gumagalaw yan kanina. Hindi nga dumulas. Hindi ko talagang naghalubog sila Yung isa, pasag-pasag ang bearing sa unahan. Yung isa, tumabingin mga bela. Tingnan ko matibay ang ano. May nagmumura na. Buti may Ito dumating yung na gwardiya na bali. nakakabit Sila nang na ano, nag-ayos doon. yung pinalitan para gumalaw na. Kaya hindi na gumagalaw. Putol na. Kaya hindi siya gumagalaw. Kaya yung replacement, may replacement na siyang ano, spring. Kaya gumagalaw. Yan yung nasira. Yan, sira rin yung kuko ko. Ang itim. Yan. Naglalagay na tayo ng bearing, maliliit na bearing, grasa. Grasa muna para dumikit yung mga bearing. Hindi, ano na nga. Yung isa, 50 siguro. Yung isa, 40 plus. Yan. Uy. Saan ko yung nalagay yung tira ko dati? Naiiwan ko eh. Hindi ko na ibalik eh. Bakit 50 din naman bayad nyo rin? Yung. Yan, naglalagay na tayo ng bearing. Yan, nasira lahat ng bearing yan kanina. Kinalawang, pati yung spring kinalawang kaya naputol na. Yan, yan si pare. Repair hub para makatakbo yung bike. Mahirap paglagay ng mga ganyan, maliliit lang. Sobrang liit ng bulitas. Okay. Okay. Okay na, kompleto na. Icon. Tapos yan naman yan. Ano yung itlog mo Ano yan? Yan ang linalike nila Eh pare, pakita mo kung paano. Yan. Doon mo sa likod ka maglagay. Yan. Yan, ilalagyan ng bulitas din sa loob para hindi kakalog-kalogs. Yan. Bago lahat yan, mga sir. Oy, huwag mo ilagay lahat na pare.
Kilala ko. Bus na pare. Bus na. Aba, may isa pang ano, plastic. Kailangan umorder sa Lazada. Ay, Lazada. Lazada. Wala naman ganyan sa Lazada ata. Yan, maliliit na yan. Hirap ilagay yan. Kailangan ano, puno para hindi kumalog or ano. Maganda yung ikot. Kulang. Ito lagari. Oh, baka madali yung kamay. Inuulang, kinapos yung bukas. Yan, bukas ulit naman panibagong. Malapit na matapos. Pagka ano yan, okay yan, ready na yung kabit yan. Yan, kailangan ilagay yung washer, mga washer na maninipis. Maninipis lang yan. Kalog na kanina. So, babawasan ng ano, 2 piraso, no? Ito. Yung pinakamanipis. Hindi, malaki yan pa rin. Malaki pala. Parang ano ata. Yun. Ayun. Yan yung loob niyan. Ka-jugs. Okay, pinakatakot. So yun guys, pasensya na kayo sa gagawin namin kasi gagawin niya medyo brutal kasi wala kaming mga special tools. Yan yung pinagkaiba ng mayaman na bike shop sa mahirap na bike shop. Pero kami lang nakakagawa niyan mga jubes. Huwag niyong gagayahin. So ano, jugs. Kulang. Kailangan lagdagan, no? Alin, yung mas makapal o yung manipis na? Eh, iwanan nyo isa. Yung mas manipis na ilalagay. Yan. Yan. Mas manipis. Yan pare. Yan. Malaking bagay yun kahit manipis lang. Inuulit natin. Yan ang pinagkaiba ng mayaman na bike shop sa mga hirap na bike shop. Mahirap na bike shop, pinupukpok lang. Kaya ako natatakot ng paggawa ng ganyan. Huwag ka na magpapagawa dito. Pumunta ka sa di aircon na bike shop. Doon. Sigurado. Satisfied. Yeah, kasi may mga tools na ano yan mga sir. Tayo, wala pa tayong pambili nun, sir. Tapos na. Tapos nang gawin. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Yeah. Lalagay na tayo ng ehe. Bulitas. Okay, guys. Ano, guys? Wala, luma na yun sa guys. Yes, guys. Kay jugs lang tayo. Eh, naging epekto sa matagal na hindi pagpa-repair, pagpagrasa. Puro kalahawang ang inabot. Natakot sa mekaniko. Yan. Puro kalawang, master. Yung mga itsura. Itsura, matakip. Yan.
Sobrang kalawang. Mabayaan nyo. Hanggang sa hindi na tumakbo. Stock na. Kuya, Stock. ginagamit din. Ginagamit lang kuya siya. Gamit lang. Walang Walang ano. sa Walang mekaniko. repair. Basta gumulong. Pwede mo muna nilagyan ng bulitas, pre. Sa doktor. Pulitas. Yan yung finish ng gawa ng ano, kabitan ng sprocket. Hindi na siya nag-loose. Kapit na kapit. Pang ilang taon na naman to? Mga 10 years. 10 years now. Lalagyan na lang ng bulitas. Bulitas na malalaki. Para kapit ko siya. Mas malalaking bulitas naman yan yung nilalagay. 9 pieces side by side. Jukes. Saan may grasa para smooth. Kaya daw ah. Sabi na naman. Sinam. Ang motor ko yan. Okay. Bike. Piping. Meron. 170. 170. 170 daw. 170. Ang flashlight meron. Meron din po. 450. Meron yung 450 na walang busina. 450 na may busina. May customer ko bibili. Yan pala, natapos na ni pare. Ready na yan, pre? Ready for pick up? Pwede nang gamitin. Wala na sablay yan. Sigurado yan. Kaya mga Jukes, dito lang kayo magpa-repair pag hindi tinuo yung mga mekaniko dito. Smooth tayo smooth yan. Para pag tinuto yan, mas smooth pa yan. Di ba kayo, dog? Yes! One manong! Yan, pwede na yan. Okay. Sasarado na tayo. Bye ito, bye-bye. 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 Wait, manong. One manong. Gawid ka, gawidan. So yun guys, bye-bye na. Magsasarado na kami.